Okay, magandang hapon sa inyo lahat. I would like to introduce myself to those who do not know me yet. I'm Dr. Anacleto Millendez. I'm a family doctor and specialized in holistic health. I've been dealing with a lot of emergency cases since the time that I started medical practice in 1987 in Cotabato. I had my own Pikit emergency clinic. So almost every day, every hour, I get medical emergencies. Now, the last couple of months, I also work in a nearby hospital here. Alam niyo naman siguro, no? Salve Regina Hospital. Minsan may tinitinan ako mga pasyente sa emergency room. Anyway, our topic for today is first aid of common medical emergencies, no? Yung bang mga na-encounter sa bahay o sa offices na mga medical emergencies, no? Ang most common ito usually yung sinasabi nating soft tissue injuries. Slide please. Wounds, sugat. Common yan, di ba? Na-encounter, nasusugatan. So, meron tayong sinasabing closed wounds, which involves the underlying tissue without break or damage in the skin or mucous membrane. So, hindi kailangan yung sugat, hindi kailangan bukas. No? Minsan, sarado lang siya. Okay? Next slide, please. So ito yung mga example ng mga closed wounds. Parang mga pasa-pasa lang, ano? No? Pero wounds pa rin ang tawag natin dyan. Pag natumba, nadapa, minsan walang sugat, pero merong pasa. So we call it closed wounds. Next slide, please. Anong first aid natin sa mga closed wounds? Number one, no? Ano unang nilalagay? Ice, no? Nag-apply tayo ng ice. Usually, first 24 hours, ice. Let's say, after 24 hours, saka tayo maglalagay ng warm compress. So, tandaan ninyo, within the first 24 hours, pwede kayong maglagay ng ice para hindi masyadong magpasa. After 24 hours, saka kayo maglalagay ng warm compress. So, itong second is the compression. No? Ibig sabihin, yung nilalapat na natin. No? It can be with ice during the first 24 hours. After 24 hours, warm compress. Ngayon, kung nasa paa, no? The best is i-elevate natin yung parte na merong sugat. Bakit? Kasi dadaloy kasi ang dugo doon, lalong magpapasa. So, yung mga dependent portion ng katawan, iaangat natin yun para hindi masyadong magpasa o magtugo. No? And of course, the last is stabilization. Huwag natin masyadong galawin. Di ba? The more movement, the more bleeding. No? So, tandaan nyo yan. Ice application, compression, yung nilalagay nating tapan na malamig, or after 24 hours, mainit-init naman. No? And then, i-elevate natin, iaangat natin na hindi siya nakalaylay. And of course, iingatan natin na hindi galaw ng galaw. Okay, nakuha ba yun? Okay. So, meron kayo natutunan. No? Yun ang first aid sa mga wounds. No? Next slide, please. So, that is the step-by-step management of wounds. Ngayon, iba-ibang klase ng wounds. Kanina napag-usapan natin yung closed wounds, walang dugo, no? Kundi, ito naman yung mga open wounds. An open wound is a break in the skin or mucous membrane or the protective skin layer which is damaged. Next slide, please. Yan. May konting, medyo hindi lang maganda yung slide, pero actually yan, may konting dugo na yan. No? May makikita na kayong konting dugo. Next.
Ang isang common na soft tissue injury maliban sa sugat, yung wounds, puncture, yung natitinik, no? Natitinik ng, it could be nail. Next slide, please. Common, ito nangyayari, ano, na napapako. Napapako. Next. So, anong cause ng mga puncture? Well, penetrating pointed instruments such as nails. No, yung ating kuko pala, yung nails, no, yung ating, what is this? Yung ating nails, yung pang ginagamit sa pako, no? Ice picks, daggers. So pagka rin ang gamit, ang tawag natin dyan, puncture wounds. It can be deep and narrow, malalim o mababaw, at it can be serious or it can be slight bleeding, depende sa lakas ng pagkatusok. No? So naririnig natin yan, pag malalim, mas madugo. No? So next slide please. Yun ang mga abrasion, yung gas-gas. No? Another type of wound yan, gas-gas. Yan, medyo malabo lang ating picture, but siguro naman nakakita kayo ng mga abrasion, nagagas-gas sa mukha, sa paa. Wala masyadong dugo. Medyo mapula-pula lang. Okay, next slide. Yun naman sinasabing laceration, no? Ito yung parang nasugatan talaga, na-lacerate, no? Next slide. So, ito, medyo may dugo na ito. Ano mga causes ng laceration? Blunt instruments such as sharp nails, yung sa mga barrel, rocks, broken glasses, no? At ito, ang characteristics nito, torn with irregular edges, no? Hindi straight. Depende sa pagkalaslas. It can be serious or it can be with slight bleeding. Okay, next slide. Incision. Ito naman yung hiwa, no? Incision. Kita nyo sa ulo, no? Siguro nahulugan ng bote yan. So, yan ang forma. Next slide. Anong mga causes ng incision? It can be because of a sharp-bladed instrument, such as blades, razors, even knives, no? Nakakalaslas yun. At this is very common minsan sa hold-up. Di ba? So, anong characteristic ng incisions? It can be clean cut, deep, malalim, severe, matindi, no? Malala, with bleeding, but the wound is clean, malinis, no? Kasi nga, kaya malinis kasi yung ginamit medyo matalas. Kaya unlike kung bato, yung abrasion yun. Next slide, please. Avulsion. What do you mean by avulsion? Yung halos maluwa ang sugat. Next slide, please. Anong mga causes ng avulsion? Yan, isa yung explosion, pagsabog, no? Pag sumabog ang granada, you expect more avulsions. Kagat ng animal bites, no? Yung kagat ng mga hayop, lumuluwa yung sugat. O yung paghawak ng mga matatalas na tools, no? Mishandling of tools. Ano naman ang characteristic ng avulsion? The tissue forcefully separated from the body, lumuluwa, halos na lalabas, nakalambitin yung tissue. Hindi totally natanggal, nandyan lang siya. No, yan kaya sabing avulsion. Okay, next. Ngayon, anong gagawin natin sa cases ng mga ganung open wounds? Direct pressure, no? Kumuha kayo ng malinis na hopefully, ready kayo ng mga first aid kit sa inyong mga opisina na meron na kayong parang sterile na mga gauze. No? In the event na wala at talagang emergency, para tumigil lang yung dugo kahit na mga labakara. But of course, I would encourage kasi kumpanya naman kayo, you come up with it with your own first aid kits na isa kasama doon yung sterile gauze saka sterile gloves. Kasi sa mga sugat na yan, ang iniiwasan natin magkaka-infeksyon. So, grab the gloves, kumuha ng sterile na gauze,
itatapal. So, yun ang sasabing ipipressure para huwag magdugo. No? Para huwag magdugo. Katulad nung closed wounds kanina, ganun pa rin, iaangat, i-elevate yung sugat para hindi dumaloy pababa. Lalo na kung sa paa, you expect na more bleeding will happen dahil ang paa nasa dependent portion ng ating katawan. So, pahihigain yung inyong mga pasyente. No? Pahihigain ninyo, i-elevate ninyo yung paa. And of course, yung pressure points, medyo itiinan. Huwag kayong matakot na, lalo na kung nag-uus yung dugo, diinan. No? Kung pwede, kung talagang iba na halos putol na yung paa, andyan yung anong gagawin? Kumuha ng tourniquet para hindi lumakas yung dugo. Kuha ba yung sinasabi ko? Na-imagine ninyo, maya-maya, tinicheck yung blood pressure dahil kung panay-panay ang dugo, mababawasan ng dugo, babagsak ang blood pressure. I hope one day may seminar tayo siguro sa pagkukuha ng blood pressure. Ilan na sa inyo ang marunong kumuha ng blood pressure dito? So, in a separate seminar, yung common procedures, may gina yung, pati paglalagay ng gloves, no, later on, no, i-follow through natin with that kind of seminar, yung paano mo ilagay ng gloves na hindi madudumihan yung isa, no, may kwan yun, may technique, at paano magtatapan, no, sa sugat. Okay, next slide please. Ngayon, yung kanina, external hemorrhage yun. May tinatawag din tayong internal hemorrhage. No? Hindi nakikita, wala masyadong dugo. No? Well, parehas pa rin. Pahihigain ninyo yung pasyente in a supine position. Kung may oxygen, bigyan nyo ng oxygen. No? And then, sa emergency room, kung muna namin ginagawa agad is, swero agad, intravenous of fluid, no? Para yung blood pressure ma-maintain between 90 to 100 yung systolic. Ayaw namin bumaba. No? Kasi pag bumaba below 90 yung systolic blood pressure, magkakaproblema tayo sa utak. Ibig sabihin, walang enough oxygen na pupunta sa brain. And lastly, notify medical yung kwan, no? All this, sa ngayon kasi set up na sa Philippines, later on I have a speaker na rescuer, no? Meron na tayong na-train na mga first aider, na minsan dumarating sila with the ambulance. So pag may mga ganun kayong cases, habang nag-first aid kayo, yung isa sa inyo should attempt to call an ambulance. No? Merong isa na tatawag. Yung isa, granting na dalawa lang kayo, yung isa, tinatapalan, inaangat yung paa, no? Pinapatigil yung sugat. Kung may oxygen, binibigyan ng oxygen hanggang dumating yung ambulansya. Okay? Next slide. Ito, common ito, nose bleeding. Kakita naman. Sino naka-experience ng nosebleed? Hindi yung hindi marunong umiglis, iba yun. Yung talagang actual. Ang tawag namin ito sa medical parlance, epistaxis. Epistaxis, no? Pero, nose bleeding lang yun. Sinong naka-experience na ng nose bleeding? Minsan, sa sobrang, ang problem talaga sa mga medical emergencies, pag nakakita ng dugo, taranta. Tama? Minsan yung nakakita pa ang maunang mag-collapse. So, in any kind of medical emergency, nakakita kayo ng dugo, takasan nyo yung loob ninyo kasi kayo yung nasa scene. At kung talagang kayo, mentally alert kayo, hindi kayo na-collapse. Kung nawalan ng malay, may magagawa kayong first aid. Di ba? So, sa nose bleeding naman, ang unang gagawin niyo sa pasyente, you ask the patient to lean forward, no? And then you apply pressure over the soft parts of the nose. Pressure pa rin, application of pressure, no?
And then apply cold compress over the nose. So ipipress, lalagyan ng cold compress. Bakit cold? Usually, first 24 hours of any kind of injury, cold. Cold. Kung pwede, ice. Bakit? Para tumigil yung dugo. Kasi magpo-constrict yung blood vessel pag malamig. Ngayon, bakit after 24 hours, mainit naman? No? Para naman gumanda yung daloy ng dugo. No, imbis na mamaga, no, mabibilisan yung pag-subside ng inflammation, yung pamamaga. Next slide, please. Ito na ang mga mga serious cases ng wounds, no? Penetrating injuries. Gunshot wounds. Nangyayari yan within sa bahay, di ba? Sa office. Tama ng baril. New Year namin siya, hindi binabaril, ang bumabagsak. Yun na lang, di ba? Pwede pa rin tawagin gunshot wounds yun. No? So, nagiging serious ang gunshot wounds depende sa lugar kung saan tumama. Kung tumama sa ulo, serious yun. Pag tumama sa chest, serious yun. No? Pero kung tumama, sabihin mo sa kamay lang, naplis lang, hindi serious yun. O sa paa. So, in most cases, pag tinamaan sa chest, yung chance na magbuhay, very small. Mamaya, discuss natin yan. Pag tinamaan sa ulo, ganun din. No? So, lalo na kung baril talaga, ang velocity, yung lakas ng takbo ng bala, no? Yun ang nagkukos ng trauma. No? Ito nga sinasabi, iba-ibang type of bullet, no? May hollow point, yung below, may shot shell, and then may jacketed. Anyway, you don't have to really go that far. Importante lang na ang tama ng bala, lalo sa mga lugar na delikado, nakakamatay. Minsan instant. Nakikita niyo naman sa sine yan, di ba? No? Ngayon, kung kayo nasa scene at may nakita kayong dulo ng bala, no, i-preserve ninyo yun for medical legal purposes. No? Pero kung pwede, huwag niyong hawakan ng kamay, kasi baka kayo pa mapagbintangan. Minsan nangyayaring gano'n, no? May mapupulot kayo yung part ng bala. I-preserve ninyo yun. Lagay nyo sa tissue paper, pero huwag nyo hahawakan. Okay, next slide please. So ito na yung sinasabi ko. Pag tama sa chest, ito yung mga severe cases, ang tawag namin yan, open pneumothorax. Pagpasok dito, yung sugat, no? Ang tendency, dahil may pressure sa lungs, ang mangyayari, magsishrink yung lungs. Next slide, please. So, anong first aid? Anong management, no, sa pneumothorax? May butas sa chest. Well, medyo hospital na to, pero kung dito sa inyong offices may naka-ready kayo oxygen, may magagawa yung oxygen, no? Para ganun pa rin, ipoposition ninyo na hindi naman kung ang daloy ng hangin nandyan, nakapwesto, huwag naman yung mga pag nagumanon yung pasyente, ipoposition ninyo para kahit pa paano may pumasok na hangin, no? And then yung mga butas, katulad nito, no? Importante yan. Kasi habang may butas, may dinadaanan na hangin, palabas, no? Magsishrink yung lungs, no? So magkakaroon ng respiratory problem, arrest, no? So tatakpan ninyo yun. Kaya importante yung meron talaga kayong first aid kit na sinasabi ko. Gloves, saka, mura lang naman yan. Gloves, saka
gauze, sterile gauze. No? Siguro samahan nyo na ng tourniquet, yung parang goma, no? Samahan nyo na. Kasama na yun. Later on, isa-isay natin yung mga first aid kit na dapat kasama. Okay. Tapos, habang nag-first aid yung isa, anong gagawin ng isa? Tatawag ng ambulansya. Okay, pagdating ng ambulansya, minsan, yung ibang train sa ambulansya, pag alam nila bumabagsak na below 90 ang systolic blood pressure, nag-i-start agad sila nagswero. No? Depende sa ambulansya. Pero ideally, yung ambulansya, may naka-ready na yun na swero. In case na bumagsak na, nawala na ng maraming dugo. Tanong ba? Sa anak ko po, may parang bubukol dito sa dibdib niya. Babae. Tapos, Babae. pag inilot siya, wala. Tapos, minsan pag napapit siya, Basta, Dapat huwag yung konsulta kalimutan lang sa talaga doktor. na yung kamay natin may power ito. No, in any kind of pain, chest pain, yung hagod lang ng kamay, nakakatulong na yan while waiting for the medical attention, no? Or the ambulance. Huwag Hindi yung... kaya ano lang yung parang sa Pero may- lymph node lang. Lymph node ba? siya nawawala. Nawawala sa Parang masasabi. kulani. Parang Oh, kulani. di ko nakakatulong yun. That's good. Maybe you are doing it right. Yung pagmamastay Nakakulani lang na yung pagmamassage tubig. mo. No? Sa ngayon kasi lagi siya minsan nawawala ng Mm. Ayun lang, pa-check mo. Ngayon, kung talagang nandyan yung kulani at nag-uubo, malamang ang doktor magre-request siya ng chest x-ray, tapos tuberculin or anti-TB testing. TB testing. Kasi common din sa mga batang nag-uubo, walang ganang kumain, may mga kula-kulani. Ang tawag natin dyan is primary complex. TB ng mga bata. So, kung paulit-ulit, ay kasamang ubo, nangangayaya, walang ganang kumain, best is iti-testing for TB at i-x-ray. At 6 months usually ang gamutan ng primary complex. Pa-check up. Suggestion lang na. Ayun na, kami nandito para sa first aid. Ibig sabihin, nangyari ngayon, wala kayong magawa. Pero pag paulit-ulit na, syempre, pa-check up nyo naman sa doktor, di ba? So, huwag nyo na antayin na palagi kayo nag-first aid. Syempre, sabi nga, ika nga, prevention is better than cure. Napapansin nyo na napaulit-ulit, pa-check up nyo na, kaysa araw-araw siyang hinihimatay, di ba? Mahirap ng labanan yon. Yes, sir. So, mag-irrelate kasi yung epileptic attack. O, yung sakit na epilepsy, yes, sir. We do a lucid two different ways. Para matigil ka agad, maares ka agad yung abnormality ng electrical distribution sa utak. At the same time, dito sa ating shin, right in between the fourth and the long buto, is a point para putal sa victory. What you do is you keep on pressing it down sa atin. You will see over and over again, as it happens again, it is longer than the previous one. Lumalayo until finally mawala na yung electric attack. Sino ba dito may epilepsy? Anyway, pag meron po kayong treatment na i-request, very specific, kasi hindi naman tayo pare-parehas ng nararamdaman, ano? Yung iba ay applicable sa inyo, yung iba hindi. So, ang paggagamot, case-to-case basis yan, di ba, Doc? Maigi yan, magpakonsulta kayo, hindi tayo pare-parehas ng treatment. May sinasabi lang na gamot para sa allergy, may ginasabing gamot para sa hika, sa mga ganon. Pero kung check up nyo yung anak ninyo o yung sarili nyo, mas kampante kayo na alam nyo kung ano yung sakit ninyo, o sakit ng anak ninyo, para doon nyo pwedeng tanungin sila Sir Manny, sila Dr. Anacleto, kung anong magandang cure or alternative. Option na po ninyo yon. Tama po ba, Doc? So that's why we call this first aid, pangunang lunas lang. No? Ibig sabihin, hindi tayo natatapos sa first aid. Lalo na yung paulit-ulit na hinihimatay, nagti-chest pain, no, nag-epilepsy.
dapat may follow-up, may wino-work up pa yan. Ang tawag dyan is wino-work up. Ano kaya cause? Bakit paulit-ulit ang chest pain? Hanggang magre-request yung doktor ng ECG, no? Minsan, 2D echo, kung nagsususpect siya na merong tawag dito, coronary artery disease, no? Kung sa epilepsy naman, na paulit-ulit, inaano din, meron ding EEG na sinasabi, no? Wino-work up para sigurado. Ngayon, mabalik tayo dun sa pag-establish ng yung unconscious, para masigurado o hindi, sinasabi ni Sir kanina, dito ang pisil. Pero sa totoo lang, very simple ako. Dito lang. Parang kung nabisi, unconscious. Hindi mo alam kung conscious o hindi. Dito lang. Isang ganyan lang sa kuko. Hindi masakit, di ba? Dito lang sa kuko. O, tingnan mo, nasasaktan na siya. Hindi mo na kailangan hanapin sa kuko lang. Dito lang. No? So, pagka hindi umiray, unconscious. Pag pinulsuhan niyo, wala pa rin pulso, start the CPR. May question pa ba? Pag may mga tanong pa kayo, pwede naman kayong lumapit dito kay Dr. Millendez. Nandito lang siya nag-clinic sa 3rd floor. Then pag may mga gusto naman kayo itanong ngayon na hindi nyo may tanong at nahihiya kayo, lagay nyo lang sa papel. Tapos iwan nyo rito sa amin. Tapos makaka-receive na lang kayo ng text message. Ito ang sagot nyo. Sagot nyo sa tinatanong nyo. Lalo na pag mga masisela na tanong na nahihiya talaga kayong itanong dito sa amin. Sulat nyo lang sa papel. Kahit lagay nyo anonymous, may number lang. No? Anonymous from, alam nyo na. Okay, tapos yung mga gusto magpa-flu vaccine, dahil matagal na proseso yun, may appointment tayo, pwede kayo mag-sign up sa harap para tatawagin kayo kung schedule nyo na magpatusok, no? Flu vaccine. Kapag gusto niyo 600 lang yon, tapos kung gusto nyo salary deduction, pwede naman. Papaalam lang natin sa opisina ninyo. Ayos na. So, okay naman tayo. Muli, Doc, salamat. Sa lahat ng mga speakers natin. Salamat sa inyo. Tulong na kayo dito. At sa susunod na health talk natin,